guys, maglilinis ako ng pinag-anuhan kahapon, kagabi pala. Yung pinag-barbecuehan. Yung ganito nila oh. Lilinisin ko. Okay guys, panoorin niyo lang ako muna. Daming bisita. Kagabi. Maganda yung barbecuehan nila, oh, stainless. Tsaka makapal. Matagal ito masira. Ito lang mahirap pag may mga okasyon sila eh. Daming trabaho, daming linisin. Wala tayong magawa. Ano na ito eh. Kasama sa sweldo. Diba guys? Pag walang trabaho, walang sweldo. Share ko lang sa inyo yung mga ginagawa ko. Salamat pa rin tayo guys, may sweldo tayo eh. Isa sa wala talagang sweldo guys, walang kakainin pamilya sa Pilipinas. Walang kakainin ang mga alagang manok. Enjoy lang guys sa trabaho. Kalimutan ko na guys yung yung Holy Week sa Pilipinas eh. Hindi ko pala alam, Biyernes Santo kahapon. Kain ako ng kain ng karne. Maliliit na naman to. Kanina malalaki yun. Dalawang ihawan ang ginamit eh.
Maganda ito oh. Madali makakuha ng ano, mantika. Mr. Muscle. Na pang uyo, pang mantika ba? Madali siyang linisin kung ito ang gamit. Sa mga kalderong mamamantika, ito ang ginagamit ko eh. Mabilis makuha. Mabilis malinis. Ano sa aking mata? Ito yung ihawan nila. Malaki. Tsaka stainless ito. Matibay siya. Stainless kasi. Ito guys, yung pangalawang ihawan. Linisin ko pa uli. Natapos na yung isa.
Gas ang ano nito guys, gamit, hindi uling. Yung isa uling ang gamit. Pero ito isa, gas. Kunin ko pala yung ilalim. Ito guys. Kunin ko muna yung gas. Ibaba ko muna. Ito guys oh, gas. Yung maliit ba? Nakakahinga guys. Nakakahinga ang buhay OFW guys. Easy lang. Madali lang naman ito linisin kasi maganda itong pang-spray sa mantika. Mabilis siya. Mawala ba yung ano, makuha yung mantika. Maano sa kamay. Ganito guys ang naglilinis ng ihawan ng barbecuehan. Kaunting kuskus na lang. Takip ito guys eh, yung ganun. Panglitsunan ito ng manok. Sana. Kahapon hindi nila na gamit ito sa panglitsun kasi hindi nila makita yung hinahanap na yung pang ikot-ikot. Ayan, ilagay nila yung litsun sa oven na lang.
Yun na guys, malinis na. Yun na. Malinis na ang barbecuehan.